Nang niya, kung na yung ubang yung nana ba, mukaon ka tapos, ay, beef, gini sa sir, niya, pagkahuman, inyo, pure, gini siya, beef. Pure, beef. Bingka, o kamo na gi-invite, dili gid nyo na balibara. Lalo, gid ba? Ano to? Years later. Story time! So mga kabingka, kay karon sa atong episode nga bagong yugto sa atong vlog mga kabingka. Kay karon mga kabingka, gi-invite yun ta. Kamo daw mga kabingka, o kamo daw gi-invite, dili gid nyo na balibaran mga kabingka. Kay siyempre kaning atong atuon mga kabingka, grand opening sa ilang negosyo mga kabingka. So unsa pa atong sa atong tumpik-tumpik sa atong vlog mga kabingka. Tara, food trip tayo dito sa may barangay Catron Grande ng Dakbayan sa Durian. Let's go! Yung mga kabingka, nakakataroting ako. Exciting portion mga kabingka, no? Ang pangalan niya akong nagsuon mga kabingka ay Bulalo King mga kabingka. So, ato ni kitang ilang bitsong manok o katong bulalo mga kabingka pabansang pagkaon sa mga Pilipino. So, kita na to ang bitsong manok. So, karon mga kapinga, bili lang ng mga kapinga ito sa order, lechon baboy. Narating sa kapinga na rin ang price. So, sa pa akong ginahulat mga kapinga ito ng dilawan o birth it ba o bili ilang mga pagkaon rin mga kapinga. Isa mga kapinga ito ng dilawan ang ilang lechon, manok, kabings o kaning bulalo mga kabingka. So ato ning unang tilawan ni bulalo. Bulalo gid ba? Ako. So kanyo nay ani may bumaro ni ba no? Bulalo gid, bulalo na pabansang inasal ng Pilipino ang lechon manok. Nasa ikapareha o timplada ng mga kabingga. Basta di lang kumusulti. Nasa ikapareha timplada rin sa syudad sa Dakbayan sa Durian. Sila kumusaban din sa video. Siyempre, resort kayo, ma-promote ilang buwan. Basta nasa ikaparehagit. Wala dagan pang tumbik-tumbik mga kabingka. So,
the best kayo. Inya mga kabingka, ma-interview na to ning tagiya ni mga kabingka nga unsa sila oras diri mag-open, di ba? Kaya butang na ko sa ilang Facebook, ang ilang Facebook. Yes. No, taga na to final rate and review mga kabingka, no? Honest review. Ang kaning bulalo 10 over 9.1% mga kabingka. Kaning lechon manok 10% mga kabingka. Pero nagi kasi no, ito lang yung kumusulti ko kinsa no. Basta nasa kasi nga timplada mga kabingka. So ito po si DJ March in the place to be. See you next to my vlog mga kabingka. Babush ka binte. May adlaw, may buntag kung kano sa ninyo makita ani nga video kabingka. So ato ning interview ang nagiyaning kaning bulalo him mga kabingka. So akong pangutana sir kung sa imong pangalan. Kasi gusto yung So akong pangutana sir ilan na ni ka hadlok, ilan ka bulan, ilan ka buwan na yung tugod nga business. mag-4 years na. So 2019. okay. So sa kanang business, kanong namay lalo niya tapos tutugod kitchen manok. Kamo pa sa ilig ng mga nana nga mga pagkaon. Yes, bilit yung pagkakas mo na yung sarili timpla yun. Okay. So kung saan nga oras nga mag-open ng inyo bulalo king? Tuesday na sa 10 a.m. pag-angapang sa every 4 p.m. So Monday to Sunday ba ni Cesar? Monday to Friday. Tapos tawag na sila kung mag-delivery sila. Dami delivery charge depende sa kalayo. So sa tawag gani pila man ni ang ditson manok o kanang ang sa tawag ganang bulalo. Bulalo na mo 150. Di mo siya pure beef. Di ka kapaw. Yung beef yan. Kapong chicken na sa 30. Pinamo kay uban gud nga kanang mingon sa nga beef jud na siya nya ikaw pataka lang kag kaon nya ikaw dili na ka pwede ana nya kuan na uban nga nana ba mukaon ka tapos ay beef gini sa sir nya pagkahuman inyo pure gini siya beef. Pure beef. Okay, so mga kabingka, dili ka mahayan no kay pure beef yun dili mo mabala ka kung for example na kay mga operado na jud ka no. Sama na ko operado jud ko no. Di ka mabala ka mga kabingka. So doon lang sa dating barangay hall sa Katalunan Grande mga kabingka. So dagan kay salamat mga kabingka. So ibutang lang akong ilang Facebook page diri sa video sama ng inyong Facebook page. Okay, Bulalo King. So ito po si DJ March in the place to be you. See you in next my vlog. Babush ka. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.